So guys, yan na po yung freebies ng ating Oppo Reno5 Z5G. So, ang ganda diba? Hello guys! It's me, Inday Yan. So, for today's vlog ay mag-a-unbox po ako ng freebies ng Oppo Reno6 Z5G. So, ngayon po guys, ay mag-a-unbox nga po tayo ng ating freebies ng binili nating Oppo Reno6. So, ito po yun guys. Ang laman pong nito ay Smartwatch. So, ngayon po ay i-unbox po natin, titingnan po natin kung okay po ba yung freebies niya. Kasi syempre, baka may defect. So, ito na nga po guys, i-unbox na po natin.
open. Yan, umilaw na siya, guys. Ha? Paano ba to? Ay, baliktad siya, mahal.